Sa bagsagin guys, so. Lutuin ng nanay ko. My mom. Still young, my mother. Still young. Hi lang, hi. I'm 68 years old. Okay. What year? December 16, 1957. Okay. My mom is still young. Dating ano to guys, Reyna. Since 2004. I remember. Tayong kundak dito, tayong kundak. Paikag. Tayong kanta, para na. Guys, ito guys, so. Baka sabihin nyo na maganda yung nanay ko guys dati. Naalala ko pa to when I was young. Siguro nasa 5 years old pa lang ako. Maganda yung nanay ko guys. Hindi yan maging Reyna kung hindi maganda. Okay. My mom is still young until now. In a senior Senior citizen na guys. But is still young. Senior citizen ako na kandidata taong 1926. Ha? Asa ka Ako kandidata sa Matalong. Ikaw? Ang boy. Nagigikuha ng isulti ng during. Ikaw kuan? Ako na kandidata, mabaliban man. Oo, ikaw na lang. Hindi. Nindot na kay video. Na kay premyo anak na eh. Bawal ang isa nila. Hindi na mabaliban. Di na ador na. Ha? Di na. Ha? Ito yung kurodob oh. Dag kurodob. Mag-ihaw sila? Oo. Shout out niya Sorted Man, ang Kuyang TV, kasikad. Shout out from Liwatas kurodob oh. Adyo na, di. Di okay raman da. Pangatlo niya guys oh. Pangalawa kasi kambal. Liwatas kurodob oh. Nagpag-ihaw, des manas bagong tuig? Pila ka buktil? Bombo. Nagpila man. Bombo. Magpila. Tanim ng tatay ko guys oh. Alright. Dami ng tanim ng tatay ko dito guys oh. Guys ito oh. Ay delikado to. Walang magtagal na buko dito guys kasi kita nyo naman oh. Manok. Kung gusto nyo PM na lang. Yan o, namamalo. Namamalo to. Manang-mana sa kurodob oh. Tingnan mo yung ilong niya oh. Shout out niya Sorted Man. Saka ni Sikat TV Kuyang. Kinsa iso ni Bumer si Chuyax. Si Chuyax. Liwata oh. Junior ni da, junior. Na angkol bukol. Si ano, kurodob, liwat sa kurodob ah.